hintok-ong na magada. Kapuya po si Baktas, ani oy. Hala, paglupad. Hamlit ang mga tulab. Dito ragod, bumerde. Ikaw, tapulan ba kayo mo baktas ba? Kabalong kapoy kayo. Sakit kayo itong tiil. Naarag na mo pagkatapulan ba, no? Palit pa kang motor, lab. Sus, lamian mo pas nga ganoy. Sige, palit ang motor. Sure ka, lab. Palit ang motor. Ay, di ba siya? O, ganun, no? Mapalit ang motor. Mananaw ko sa marketplace. Salamat kay lab. Dangga yung kay kunin mo ba? Saan ang buta din, lab? Ikaw, badaghanan mo pangutana, pagulat lang. Oh, ma'am. Kamu tumupalit ani, ma'am? Hala, palito ni mo na, lab. O, ako to, ya. Pwede Gcash na lang bayad, ya. Oh, ma'am. Pwede na kayo, ma'am. Dako kasi mong kwarta, lab, uy. Hamang gagikan na nangawat na po gano. Si Paong ko ng tangkogon, eh mo? Tungkol ni sa link ka na sa kong comment section. O, kaya, nasin na ako, kuya. I-click na lang po ng link ka na sa kong comment section para makakwarta po ka.